tayo sa Ikebukuro, guys. Painit ngayon. Kanina umulan. Punta tayo sa big camera. Dun. Dun punta. Dun. Dun tayo bibili ng iPad. Kita yung ang gagawin ko. Apple, guys. May apple dito kasi sa big camera. Ngayon pipili tayo. Ayoko kasi ng ano, guys. Ayoko ng iPad. Ay, laptop. Kasi may laptop na ako. Hanap tayong malaki. Gusto ko malaki. Ito. Itong piliin natin, guys. Ito. Ayan yung price niya. Natin, guys. Kulay gray yung kinuha ko. Tapos kumuha tayo ng ganito. Ang mahal pala nito. Kulang 5 lapad. Ayan, inaayos na ni Ama yung ano. Ay, kaya. Hi, onegaishimasu. Ayan na siya, guys. May bago na tayong pang vlog. Ayan. Ayan siya. 20万だじゃん。 Yakiniko. Ayan na siya, guys. Kakain na kami. Guys, yan. Yakiniko tayo. Ayan siya, yan. Mura lang dito, guys. Masarap pa. Sa mga kakilala ko dyan, naalala nyo yung Joanne. Ganito na ang style ngayon ng Joanne. Ayan yung binibini dati, guys. Ito yung Joanne. Ayan. Kakain na tayo, guys. Kulit naman yung dake, Papa. Yukke. Yukke, guys. Ano siya? Hilaw na beef. Tapos may itlog. Ayan. Ayan yung yukke, Papa. Kain lang kami, ha? Bibimba. Ayan. Pinagawa ko sa patay tayo. Hati natin ito, guys. まだ早いんだよ。 Madahaya? いや、やばいよ。 Ah, madahaya. Ato na yung kanunda? まだ。ユッケ。 Nikuha mo na eh? まだ頼んでない。どっちがいいか。これと、だからこれは。 Karobi ka. Try sa karobi? だからこれのカルビ、さっきのカルビ。 Kape no karobi? これは中落ち。これ高いでしょ? 同じ。さっきのと。こっち頼むかどっち。 ちょっと try. Kain tayo, guys. Umit? Ito naman siya, guys. Ayan. Hilaw na beef yan. Hilaw. Yuki ang tawag. Yuki lang eh? Yuki. Tapos yan, may itlog siya, guys. Tapos, gagawin natin. Gaganon natin siya. I-mix. Yan, masarap yan, guys. Ayan siya. Fresh na beef na may egg. Yan. Ayan pa, guys. Ako makapasok ako, mainit pa nun. Ayan. Ang taba ko lang din dito sa damit ko. Ayan o. Yan. Kaya natin. Ayan siya. Matamis. Makain ng hilaw na beef. Bagay, mga tao ngayon kumakain ng hilaw. Basta, huwag lang ibang hilaw, guys. Tingit ko lang, guys. Ito yung binili namin kanina. Di ba? Bumili kami ng camera. Ay, camera. iPad ko. Ito pa. Ito, bumili ako ng ganito, guys. Yung keyboard. Yan. Ang bili namin is 4 na lapad kalahati. Parang siyang
Nasa 20. Kulang-kulang 20k. Keyboard here. Yan. Tapos, ito yung iPad ko. Ang kinuha ko is 200 plus kasi walang stock na 500 plus na na kulay black. Space gray yung kinuha ko guys. Ayan siya. Mamaya unbox natin. Kain na kami. 3 hours later. Ayan guys, nakauwi na tayo. Agoy, ang kupuson ko. Takpan natin. Kauwi ko lang guys. So, ito yung binili ko guys sa big camera. Sa Apple siya. Apple lang kasi ang big camera. Ayan. Bumili ako ng pangkulay ko ng buhok kasi nagkulay ako. Kumulay naman, umitim naman siya. Bumili ako ganyan. Inumin yan. Ayan. Ito yung binili ko. Ayan. Space gray. Ayan. Bumili ako ng keyboard guys. Nung sa Apple. Ayan siya. Ayan. Yan siya. Yan. Buksan natin. Tapos ayan siya. Ang kinuha ko lang guys. Kasi yung iPad ko dati is ganito. Diba nakikita nyo na ito lagi? Kulay gold. Yung isa pang camera. Tapos ito yung ganito yung harap. Napag-iwanan na tayo sa uso ngayon. Kaya nga, hinihingal ako guys. Hindi ko na na-end kanina sa sa kung saan kami kumain ni Ama. Kasi, pagod na guys. Hindi kasi kami gumamit ng sasakyan. Nag-commute kami. Sakay lang kami ng train. Init. Init na malamig. Ewan. Sorry. Ayan siya guys. Ang kinuha ko is salamin. Alam mo na, malabang mata, kaka-YouTube. Yan, ang kinuha ko is 256. Hindi ko na kinuha yung malaki guys kasi may laptop naman ako. Ayan may laptop ako. Ayan. Tapos, teka may ganito naman tayo. Kaya ang kinuha ko is 200 plus na lang. Masyado malapit. Kikita nyo yung bell ko. Yan, 256 gigabyte. Wi-Fi plus circular pala. Basta, ayan siya. Ayan, kita nyo, di ba? Pwede siya lagyan ng SIM card, guys. Kaya lang, pag nilagyan siya ng SIM card, may yun, monthly yun. Kaya ang kinuha ko, both. Bahala kayo. Paano ba yung bulol? Tapos, buksan natin guys, ha? Pasensya na kayo. Kasi hindi ako marunong unboxing. Hindi naman kasi ako magaling lang ako sa kain, guys. Ayan. Ay, tiyonga! May ganito pala. Ba't ako naggamit pa ng gunting? O, diba? Hindi na marunong. Ayan. Dito yung, guys. Kasi nung bumili ako ng iPhone 13, hindi ko na-feel yung unboxing. Kasi, bill kasi yung phone ko, guys. So, doon na kung saan shop binili, kung saan yun. Parang sa Pinas bagay, yung Globe Smart, doon ko na binili. Kaya doon na na-open. So, ngayon natin i-feel ang unbox. Ito na yung isa. Oh, are? Hindi siya na-answer. Kaya guys, tawag tumatawag. Sorry guys, tumawag yung anak ko. Birthday kasi ng ko ngayon, pamangkin ko. Kaya hindi ko alam kailan ko ito ma-upload guys ha. Naputol yung ng plastic. Ayan. Hindi ako marunong. Ayan. Ayan. Dito na natin siya, guys. Ayan. Ayan siya. Sa plastic pa lang, magkano na kayang presyo nito, no? Sabi ni, Lloyd Cadena. My favorite vlogger, Lloyd Cadena. Sabi niya, plastic pa lang daw, 10K na daw yan. Sabi niya. Ayan. Ayan siya, guys. Ayan siya. Pabuksan na natin. Tarararan. Tarararan. Ayan siya. Buksan natin, ha? Hindi ako marunong magbukas. Ayan. Ay! Ito pala yun, guys. Hindi pala yun. Dito pala. Dito. Ayan siya, guys. Ayan siya. Ayan yung kulay. Ayan na yung camera. Dating iPad. Ito yung pinaka guys. Itong iPad ko is
4 years ago, 5 years ago yata. Ayan, isa pa lang yung camera niya. Ayan siya. Pinakamalaki din yun. 12 point something inches yata siya. Tapos ito naman is, 12.9 inches siya. Aray? Teka lang. Box nga tayo eh. Huwag ka muna lumabas. Ayan siya guys. Ito ang ipifeel natin. Ito yung sabi nila eh. Yung mga ibang vlogger, di ba ganun ang ginagawa guys? Yan, ganyan. Ito. Ayan. Oh, diba? Sabi nila, itatabi daw yan. Kasi, may presyo din yan, guys. Pag halimbawa, ayaw mo na yung gamit, is may ano yan. May dagdag yan sa price. Kaya itatabi natin yan. Ayan siya, guys. Ayan ang kulay. Ayan siya. Ayan. Buksan natin. Pero lupat pa yata, guys. Oh, lupat pa siya. I-charge. Ayan, nag-open siya. Ayan siya. Yan. O, diba? Kita nyo? Yan siya. Ganyan. Tapos, ang laman niya, ganito. Yung manual niya, guys. Yung kung ano niya nakikita nyo sa mga phone. Tapos, dalawang sticker ang free niya. Ngayon kasi, ang iPhone 13 is isa lang, guys. Ayan. Tapos, yung ano niya, yung pin niya pang ano sa SIM card. Ayan, sabi hello. Ayan, bukas na siya. Ayan. Mamaya isi-set up natin yan. Tapos yung charger niya, fast charger yan. Yung cord. Ayan. Tapos, bumili ako ng keyboard, guys. Para pang ano siya, kasi para siyang laptop na, guys, ang iPad. So, pag bumili kayo ng ganito, parang laptop na rin siya. Ayan. Oop. Sirain na natin, guys. Tamad na ako magpa-cute-cute. Ayan siya. Buksan natin. Paano ba ito buksan? Ika nga yung bil-bil ko. Pasensya na, ka-short pa ako, guys. Ayan siya. Magic keyboard ng iPad. Uy, umuno ka. Ayan siya, guys. Tanggal natin. Ayan siya. Ganito yung laman niya. Ayan siya. So, ito na naman tayo. Isma. Oh. Ayan. Alam nyo ba, guys, ang price nito is nasa 4 lapad 6. Teka, complete natin. Kasi mababa ang lapad ngayon eh. 39 times 4.5. Bali, yung keyboard lang guys ay lumalabas na 17,550. Yan. Yung ano niya, keyboard niya. Bali, ganyan yung style niya guys. Ayan. Ayan siya guys. Ayan siya. Ang price niya guys, pambili na ng cellphone. Pero dahil gusto ko ng ganito, para hindi na gagamit ng ng laptop na isa, ganito na siya. Parang laptop na rin siya guys. Ayan, kakabit natin. Magnet na siya guys. Ayan. Ganyan ang itsura niya. O, diba? Laptop na, siya, para siyang laptop lang din. Pwede siyang iganon. Yan. Ganyan ang dating niya, guys. So, yan. Nag-hello si iPad. Mamaya, si-set up natin yan. So, ayan na siya, guys. Ganyan siya. Bluetooth yata to siya, guys. Ewan ko, pag-aaralan ko mamaya, ha? Hindi ko pa kasi alam. Kaya, dito natin tapusan yung unboxing natin, guys. Kasi si-set up ko pa siya. Kung paano. Yan. Effort yan guys. Kailangan natin yan sa pagbablog natin para hindi na tayo maduling paano mag-edit, diba? Kaya, don't forget to like, comment, share, and subscribe. Don't forget to click the notification bell para may update kayo sa new vlog
ko or new video ko. Sorry! Thank you guys! Maraming salamat! Set up ko lang to. Maraming salamat sa panunood. Thank you! Bye! Love you!